Isang subscribe naman dyan mga idol. May higit pa ba sa isang katulad mo? Inang mapagmahal na totoo. Lahat ng buti ay naroon sa puso mo. Buhay na handang ialay mo. Walang inang matitiis ang isang anak. Ika'y dakila at higit ka sa lahat. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. A few moments later. Napapabigay NG ano iya? Uy, sana all. Sana oil. Ang pagmahal na totoo. Lahat ng buti ay naroon sa puso mo. Buhay na handang ialay mo. Walang inang matitiis ang isang anak. Ika'y dakila at higit ka sa Yay! Surprise deliver po galing sa mga anak ninyo na sina Jhevilyn, Mario, and Marvin Tamayo ng Talugtog. Happy birthday! puso ko. Ika'y nag-iisa. Ikaw Sa madami sa mga anak ninyo galing sa Dubai po, sina Jhevilyn, Mario, and Marvin Tamayo po. Ito po yung regalo nila para sa inyo. lahat gagawin mo. Ganyan lagi ikaw sa anak mo. Dami kong pera! Buti niya ang Ma'am, ano po masasabi nyo sa surprise po na galing sa mga anak ninyo? Very thank you mga anak. Mahal na mahal ko kayo. Share the blessing! Patuloy sa loob yung part 2 na surprise mo, deliver ko. A few moments later. Pwede ko po bang matawag yung mga magbibigay ng message para kay Nanay Virginia? Si Auntie Martin. Si Ma'am Marvin Maylon. Happy birthday, Vincent. Sana maging masaya ka sa birthday mo na ito. May you have more birthdays and blessings to come. At saka sana gumaling ka na sa share mo daw yung ano mo. Sana umaba pa ang buhay mo para patuloy mo magabayan ang iyong mga anak at patuloy muling makasama ang iyong mga
mga anak, mga kapatid, at saka lahat ng iyong kamag-anak. Happy birthday ulit and wish you a very merry birthday. Happy birthday. Wish you good luck. We love you very much. Happy birthday. Thank you. Si Mama Stuling na dula na. Hello, happy birthday, Auntie. Wish you all the best. And I love you better, Auntie. Happy birthday. Happy birthday. Sana humaba mo yung buhay mo na maka-attend ka sa graduation program. Tapos, papayaman na ako para makikita. Natagtaga po natin yan. Happy birthday lang. Ninong Dimitria. Happy birthday, sister. Sana mahabol ka ng buhay mo. Mahabol mo ka ng kasama. Ano i-share mo ako dito? I-share mo yung bed. Thank you. Rider Suzuki, love is back, man. Oh, happy birthday, Nay. And thank you sa lahat-lahat ng mga naitulong nyo sa amin. Lalo na yung pagmamahal nyo sa amin. Basta, thank you. Thank you sa pagkain. Yung 70K, alam nyo na kung saan mo. Para sa atin lang. Happy birthday ulit, na I love you. May message din po yung mga anak mo from Dubai, ma'am. Panuwarin niyo naman po yung video nila. Happy birthday, Lola. Take care. I wish you all the best in life. Sana good health, long life, and I love you so much. Hello, Mom. Good morning. Bukas na birthday, right? Happy birthday to you. Enjoy na. Become 17. Titi's food. Enjoy na na. Birthday, Lola Bisen. Ingat po kayo palagi. I love you. Hello, Ante. Happy 70th birthday sa'yo. More birthdays to come. Ingatan niyo ang sarili mo, Ante. Sana laging malusog. Happy birthday ulit, Ante. I love you. Miss you, Ante. Happy birthday, Madir. Happy 70th birthday, Madir. Keep safe and God bless. Happy birthday po ulit. Happy birthday, Ate Bisen. Wish you all the best. More birthdays to come. And more foods to give us. Batayin mo si Lola. Batayin mo, happy birthday. Happy birthday, Lola. Happy birthday, Lola. Happy birthday po. Happy birthday po. Bye-bye. Birthday, Nanay! Nagtanas, Nanay? 70. Happy birthday, 70 years old, Nanay! God bless you! Happy birthday! Oh, my Happy na birthday! Happy birthday po, Nanay. Enjoy po. Happy birthday, Morna! Happy birthday po, Mami! More blessings and good health po. Sana mas mahaba pa yung buhay mo. Happy birthday! Happy birthday po. Kahit tayo. Happy birthday, Nanay! Happy birthday, Abet! Huwag kang problema kay kay Bing. Alagaan mo yung sarili mo. Saka huwag mong kalimutan yung mga gamot mo. Lagi ka mag-iingat. Mahal na mahal ka namin. Sana mahaba pa po ang buhay ninyo. Love you, ate.
malam yu di ta talugtog. Aglalo kada kayo ante. Nadanon man ti taon nga panagkasangay yun. Kablawang kayo ti naragsak panagkasangay. Sapay lakumat kan na kayo pa iti apo ti na karadkad ken nasalunat ang pamagi. Kan nayunan na pa'y ikan na kay pa'y tita dunga taon nga panagkasangay manin. Sapay lang. Happy birthday, Lola Vicen! Happy birthday, Vicen! May you have more birthdays and years to come. Wish ko na sana umaba pa ang buhay mo para magkasama-sama pa tayong lahat at magabayan mo pa ang iyong mga anak. Hi Lola, happy birthday po. Mahal na mahal ko po kayo Lola. Sorry din po sa mga nagawa ko sa inyo or else. And I hope po sana tumagal pa po yung buhay nyo. Mag-iingat po kayo palagi. Mahal na mahal ko po kayo Lola. I love you. Hello, Mother. Hi, Nanay! Happy birthday! May God bless you more birthdays to come. Always take care and God bless you always. We love you, Nanay. Wish you lang. Hanap ka ng father ulit. Happy birthday po, Nay. Lagi po mag-iingat. At sana mapa po ang inyong buhay. Lagi po mag-iingat. Love you po. Happy birthday, Mother. I love you, Mama. Chup chup. Happy birthday, Mama. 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 Happy birthday to you. Ano po masasabi niyo sa mga nagbigay ng birthday message po para sa inyo naman? Thank you sa lahat ng nag-visit sa akin ng happy birthday. God bless. Lahat po ng mga nandito, pwede po ba kumanta ang lahat ng happy birthday para kayo? Lapit mo na.